Video to. Kares. Eto. Hairstylist namin. Hi. Hi. Eto. Si Jelly. Ako ang biktima. Tingin nga. Kumukha nga ang biktima. Biktima ako. Puntahan naman natin ngayon si Sha. Kwarto ni Sha. Sorry, magulo. Gusto na, paus na ako. Kaya mo eyeliner. Yan. Hulaan nyo kung kanino ang likod dyan. Okay. Hulaan natin. Tara! Picture ba yan? Picture ba yan? Hindi, video yan. Ah? Pangit lang. Bubura din naman mamaya. Facebook ka. Facebook ka. Siyempre, Okay, tingnan niya yung oras kung ano oras na. hintay ko pa yung mahal. Nako, it's time na.